Labrador. Dito na. Labrador. Ang gaga ko sa'yo. Cash or RFID? Yung soldier from pupunta po sila ng Ukraine. Bibigay ko to sa kanila.
din sa motor, nakalagay sa motor. Lagyan mo dapat. Makakurente tayo dyan. Mamaya, kakabukot mo na. Ito, wala ka bang ano? Extra? Wala eh. Ay, dad? Ano gagawin ko ron? Ano, wala ka ba lang? Eh, sa NMAX na merong kasama. The next day. Morning. Baka dito yung cup ni Ayo. Wala, sayang. Tayo makapag-basketball. Pag mamaya pagbasa tayo, pira pa rin tayo dyan. Lagay ko yung GoPro dun. What's up? Hindi pala yung Ford. Ha? Hindi pala yung Ford. Oh, hindi yan lakas. So Baler. Grabe, ang ganda. Maulan doon. Yun na yung pinaka ano, no? Ito Kubo. Ayun yung Sabang, oh. Yun yun. Ito, labas ng alon. Wow. Ang lamig, ah. Nakatakot ata mag-swimming dyan. Lighthouse yun, eh. Oo nga, no?
ganyan na yan. Hindi ka kunin eh. Nice ba? Shout out.
2 hours later. Sakit. Uy, may titi. Uy, Baler. Para-para, hindi lang. Biglang. Dami. Tarado tayo. Good view. Uy, he or she. MT-09. Run to. Shout out. Ano kaya? Mangga.
Pusang Mongol ito. Napalingon yun. Napalingon. Eh, dito tayo pre. Napakaganda rito. Picture mo ako rito. Uy. Ayun yung duyan, no? At, solid. Dito, picture, pare. Wala kayong gagamba rito? Walang gagamba. Yun, oh. Pucha ng view yan. Napakaganda. Gagamba gagi. Uy. Wala kasi. Uy, yun, matala. Ermita Hill. Hindi gagamba ka dito. Hindi tayo kanina, no? Nandun na tayo nag-swim, no? Ha? Sabang. Doon sa... Dito yung mga bangka kasi walang ganong alon dito. Oh. Chill yung dagat dun, no? Oo. Dito, no? Wala na dito. Wala na ako. Hindi magpalit ka. Gagaling kayo ba yan? Kasi nakikita tong bato na to eh. Yun yung sabang. Ito, kita kasi yung bato na to. Ito yan. Sabang. Doon yung report yung pangasi.